Magandang maga mga kabayan ko at niwaray. Kami nagyaya ang aking mga apo na magdiligo raw kami sa ilog at ngayon paalis na kami. Papunta kami ng ilog, kami maliligo naman dahil may sobrang init ngayon. Kailangan daw nila maligo. Di sinasamahan ko naman sila para sila ay malibang-libang naman kasi nagbakasyon dito sa bahay ko. Oh. Yan, paalis na kami. Ay, dito na kami ni Lola Waray. May dala-dala si Lola Waray si Lolo Bert at si Lola Waray. May dala-dala si Lola Waray ng lalagyan daw ng isda sa ilog. Manghuhuli daw silang ilog. Mangdudukot silang ilog sa mga palangka. Ayun, at kayo may paalis na. Eh, mamaya na lang tayo magkita-kita sa ilog.
magkanda. Ikot-ikot pa kami kung saan pa kami sumuot. Samantalang diretso na lang sa Oo. circle. Ano ba yan? Lasing kasi. Pero nandito na rin. Okay na pangyayari. Nandito naman tayo na sigurado na nakarating na rin ng maayos kami. Halo mga kabayan. Medyo naano lang kami. Ay mga kabayan, ay nakarating na kami dito ni Waray sa Papaliguan. Dito nga pala kami sa Bakas. Ilog ng Bakas to. Ngayon, magbababa na kami ng aming pangarga. Nag-ice cream ako. Sobrang init talaga. Sabi, sige, baba na rin. No, para makaano na tayo. Kasi, matindi talaga yung init. Sobra. Kaya talaga makapaligo agad ng maaga. Yan na. Darating kami. Nabuo yung nag-skill. Okay. Mag-ano sa akin. Ayan. Nagtitimpla na tayo ng ihawin nating pampano. Nahuli ko ito sa ilog. Kung pampano. Yak lang. Pero may nahuli kaming isda ito. Ito. Lo. Tagay-tagay. Sige kabayan. Kahit konti-konti lang. Pakita mo yung handa mo. Ay, yung ano mo. Pero akong nahuli na naman ito. Galing sa Tiangge. Nahuli ko. Pang-ihaw. Sa alimasag. Nawala. Ito pa, nahuli ko sa Tiangge. Alimango. Mabilis manghuli doon. Walang kahirap-hirap. Dami oh, dami. Dami na, huli oh. Dami oh. Ayun, dami. Dami kong nahuli. Nahuli ko sa Tiangge. Ayun ko lang na-experience ang Teka, may nakita ako, malaki. Tingnan mo ah. May nakita ako, laki. Ulit na! Ito na! Bigat! Nakahuli ka naman. Nahihirapan ako. Nahihirapan ako. Ito na. Okay. Laki na nahuli ko. Oh, joke lang. Ito na. Ihawin ko na ngayon. Yung nahuli ko. Nahuli ko itong pampanong isda. Inihiwa na ni Robert na busit. Aming baon. Ito'y mga nahuli ko ito kahapon sa Tiangge. Ay, pinanong namin. Ulam, ang tulungan. Yun, oh,
Sabi ang lumot, napakadulas. Hindi ang paglakad. Hindi ang paglakad sa mga bato-bato. Grabe. Ito, malapit na ako sa tabi. Ito na. Ito na. Ito. Ganda na. Grabe. Ay, mga naliligo. Dami lang. Dami naliligo. Ayan o. Ito. Ito na tayo. Papasyalan ko yung kapila. Kung gaano kaganda rin yung kapila. Kasi, dito pa lang sa ganyan namin na maganda na siya. Maganda. Maganda yung view. Ano, lalakad ako. Ano? Tingnan ko sa kapila. Oh, maganda talaga. Dami naliligo. Ayan. Si Waray Kabayan. Waray Kabayan, Bisaya. Bisaya vlog. Waray Kabayan. Ang ganda. Ang ganda ng view. Ito naman, ito yung parang lawa lang siya. Parang lawa siya. Parang lawa siya na ano siya, yung hindi daanan ng tubig na napupunta lang sa Palawa. Ay baka dito yung mga nakatirang mga igat na malalaking igat sa lugar na ito. Kung ngayon sumisid sa ilalim ko, ilang segundo ang makakaya ko ngayon. Okay, ready? Go! Ang dulas! Ang dulas! Di ako makakapit sa bato, may lumot! Grabe! May lumot yung bato! Hirap pala! Hello! Hello! Hello po! Hi guys! Welcome to my vlog! Yay! Talo tayo! Medyo mahirap umakyat guys! Hoy!
nasiraan nata sila. Ako po, flat ata. Flat nga. Uy, Hindi kinaya. flat ba? Nangyari? Pasok sa baba. Flat kami! Agoy. Flat kami! Delikado! Wala! O yan o, flat nga o! Yun! Wala! Flat ah! Ano nangyari? Flat! Sabi sa'yo, flat! Wala reserba? Joke ko lang ha, pero na-flat talaga. Bakit kaya? Oh, joke ko lang. Di, yan muna doon, no, yung kutsi mo. Paano yan? Paano? Doon muna no, yung kutsi. Gilid. Lahat. Naku, paano pa tayo? May vulcanizing ba? Malayo pa yata po sa ano. Hindi ko lang alam.